Isinailalim na sa state of calamity ang bayan ng Glan sa Sarangani Province, bunsod ng epekto ng magnitude 6.8 na lindol noong Biyernes. Samantala sa General Santos City, sarado pa rin ang ilang establisimento na napinsala dahil sa lindol. Yan ang balitang hatid ni Abby Caballero ng GMA Regional TV 1 Mindanao. Ganito kalalaking bitak ang iniwan sa lupa sa bahagi ng Barangay Mudan sa bayan ng Glan, Sarangani Province ng magnitude 6.8 na lindol noong Biyernes, November 17, kung saan naitala ang epicenter sa Sarangani, Davao Occidental. Ang mga puno nabuwal at ang bahay na ito tumagilid na. Kuha ito ng isinagawa ang paghahanap sa mga labi ng mag-inang magkayakap na natagpo ang patay matapos matabunan ng gumuhong lupa ang kanilang bahay. 4 ang naitalang namatay sa bayan ng Glan sa Sarangani Province. Sa laki ng pinsala, idineklara na ng lokal na pamahalaan ng Glan ang state of calamity kahapon. Ito'y upang magamit ang calamity fund ng bayan at makontrol ang pagtaas ng presyo ng basic commodities sa mga apektadong lugar. Sa tala ng FIVOX, umabot na sa mahigit 100 ang aftershocks na naranasan sa Sarangani Province matapos ang lindol. Kahapon nga ng 3:28 ng madaling araw, niyanig ng magnitude 4.9 na lindol ang Glan, Sarangani. Agad nagsagawa ng assessment ang MDRRMO sa bayan. Dili man din siya nakakusog, ma'am. So wala damages reported. Samantala, matapos ang magnitude 6.8 na lindol noong Biyernes, nakitaan din ng 30 to 60 centimeters na sand fissures ang coastal area ng Barangay Padido sa Glan. Ayon sa FIVOX, liquefaction ito dahil malapit sa coastline at low-lying area ang barangay. Nilinaw naman ng FIVOX na normal lang daw ito kapag nakararanas ng malakas na lindol. Sa General Santos City, 5 malalaking mall sa lungsod ang napinsala dahil sa lindol. Kaya may ilang establishmento pa sa loob ng malls gaya ng mga stall ang hindi pa nagbubukas. Inaayos pa sa ngayon ang ilang bahagi ng mall na napinsala bago ito muling buksan sa publiko. Samantala, suspendido pa rin ang mga klase ng mga paaralan sa lungsod hanggang sa Biyernes, November 24. Nagbigay na ng tulong pinansyal ang lokal na pamahalaan at iba pang ahensya ng gobyerno sa mga apektado at kaanak ng mga namatay. Ayon sa NDRRMC, 9 katao na ang nasawi dahil sa lindol, 16 ang injured, mahigit 20,000 pamilya ang apektado at mahigit 3,000 bahay ang nasira. Mula sa GMA Regional TV 1 Mindanao, Abby Caballero, nagbabalita para sa GMA Integrated News.